programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na natin paabutin. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masamang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Mga tugang, good morning po sa Inyo ka boss. Welcome sa itong programa. Ngunyan po na pagkaaga. Isang makakilakasang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Mardela, daing iba sa sana. Pero tiyan. Siyempre, sparring partner natin, Father Momoy Borromeo. Good morning, Father. Good morning mga kalikasang karawan Mardela. Salamat, Asin Father. man sa gabos na yatong tapaghinanyog, maray na aga po sa inyo gabos. Ayan, ngayon pong umaga ay makakasama natin. Kilala nyo na ito, no? Nakasama natin ito ng Earth Forum. Doon po sa Ayala Malls, si Sir Larry Pasqua. Sa po yung Senior Energy Program Officer ng Philippine Movement for Climate Justice. Yan. Yan, welcome Good po. morning, Sir Larry. At happy birthday sa iyo at salamat ulit sa pag-iimbita dito sa inyong panuntunan. Ayan, opo. Ay, maraming salamat po sa pagbati. And welcome sa ating palatuntunan, Sir Larry. And Father, marami tayong pag-uusapan ngayong Yes. umaga habang yung mga leaders ng 196 leaders ng iba't ibang bansa ay nagtitipon-tipon doon sa Dubai para sa cooperation COP20. Conference of Parties, COP28. Ayan, okay. So, Father, good morning po uli. Morning. At I think mayroon tayong mga pagkilos dito sa Pilipinas para sabi nga ay ipursige natin ang patuloy na pagbawas ng ating mga carbon footprints at kung paano ba ito maisasagawa, lalo tigit ang nagiging biktima nito ay yung mga third world countries kagaya ng Pilipinas. Lalong-lalo na po sa atin dito sa Albay Mhm. na very very ironic po na nandito sa atin ang dalawang renewable source of energy, Mhm. yung Bacman saka yung sa Tiwi Geothermal. Yes. Na ito po talaga ang kailangan ngayon ng mundo. Kaya ito rin ang pinag-uusapan doon sa COP28. Mamaya po ipapalawanan po sa atin ni Kalari ang mga tungkol dito. Mhm. Yan, yung ating sinagawang forum at saka yung pagpunta dito, yung paglakad ng ating mga kababayan from Quezon City hanggang sa Tacloban, naging symbolical din sa Albay because yun ang unang pagkakataon na nagdeklara ang Albay ng state of emergency. Tama po, tama Baka po. pwedeng Urgent. maikwento natin, Urgency. Sir Larry, Opo. yung update ho nito, Siguro. kumusta na?
Sige po, actually po nakakataba ng puso no yung pagkakadeklara ng ating gobernador ng climate emergency dito sa bayan ng Albay. Sa katunayan po, ang ating gobernador ngayon ay nakasama sa pagtitipon na magaganap sa United Arab Emirates. Ito yung tinatawag kanina ng Conference of Party na kinukunbin ng United Nations, no? At ang ating gobernador po ang bukod tanging local government na official na inimbitahan upang maging panelist dito sa pagtitipon na to. At ang kanilang paksa ay may kaugnayan sa usapin ng resiliency, no? At yung climate adaptations. Kaya very inspiring kasi mula sa nung maideklara yan at dahil marami naman ng mga effort ang ating bayan, no, ang ating probinsya, ngayon po mas na-galvanize yung effort na to at ngayon ay siya yung magpapahayag na paano ba tutulak sa isang mas resilient na komunidad, no, ang ating mga bayan na madalas na humaharap dito sa sinasalanta ng mga extreme weather event, no. Katunayan nga itong Albay ay laging daanan ng mga super typhoon. Kaya maganda yung pagkakadeklarang yan kasi at dadalhin ng ating gobernador yung usapin na yan. So paano sa United Nations Conference of Party ay magmamaterialize at hihingi ng mga suporta para mas ang ating bayan ay magiging magkaka-adapt dito sa mga patuloy na paglala ng krisis sa klima. Opo. Sir Larry, gaano kahalaga itong COP28 Ay, as compared yung unang mga pag-uusap? Naku po, ay yung numero pa lang tells a lot, no? No? Yung numero, ang ibig po sabihin yan ay 28 years nang nag-uusap-usap nang hindi pa halos makita ang solusyon. Lahat lang pag-uusap Oo, maraming perang ginagastos, panahon, pero yung mas konkreto at agresibong tugon, hindi pa nalulubos, no? At kaya napaka-crucial kasi alam niyo po, do sa pagdadausan ay isa sa mga oil-rich country. At malaki rin ang kaugnayan nito dun sa yung mga tumututol ba na magbawas ng mga carbon footprints kasi dahil nga ang kanilang ekonomiya nakadepende dito sa pagpo-produce ng mga oil, gas at mga fossil fuel ay they would like to undermine yung mga previous agreement and still insisted na ipagpatuloy ang paggamit ng fossil fuel. In spite na sinasabi na ng science, no, in spite na may mga ilan ng mga previous agreement ay hindi nito lubos na ino-honor, no? Ayun. Hindi I masyado think, ini-implementa. Hindi ini-implementa, no? parang ito rin yung nagtulak kay Pope Francis para ilabas niya yung Laudato Deum. Opo, kasi alam niyo po yung Laudato Deum, bako po noon, yung Laudato Si, nung 2015. Yes, Kung opo. natatandaan niyo po, yan na yung pagkatapos po ng Super Typhoon Yolanda, at nung nilabas ni Pope Francis yung Laudato Si, ay sumunod din ang yung UN conference na naglabas naman ng isang ambisyosong kasunduan na dapat manatili sa 1.5 yung pag-init ng planeta. Pero ngayon, ano na? So matapos ng 8 years, ay ganun pa rin po, no? At lumala po kasi nung panahon ng Super Typhoon Yolanda, ang global temperature, no, ang increase ng global temperature ay nasa 0.8 degrees lang. Ngayon po, sabi na po ng mga ating scientifico, nasa 1.1 na. In fact, nitong mga nakarambuan, naglabas sila ng kasi nagpa-fluctuate na po yung init, umaabot na raw ng 2 degrees ang pag-init. So, lalo pong nagbabahala tayo kasi para maabot po natin yung na malimita sa 1.5.
pag-init ng ating planeta, no? Ay dapat po talaga maramihan at mabilis ang pagbabawas ng mga paggamit. Pero Saka concerted effort. opo, global effort, no? Global effort. no? Para Kaya po nga, the other day, nung isang araw, nag-celebrate din kami ng memorial mass doon sa Sa Padang. sa Padang. 17 years ago, yung Typhoon Reming, talagang sinalangta ang Albay. At doon sa Padang, karatig barangay ko lang, matindi, dami namatay. Ilog lang ang pagitan nyo eh. Kaya po, yan po yung ating hinaharap. Kasi yung mga extreme weather event, ang katumbas po niyan sa atin, bukod sa pagkasira ng ating mga agrikultura, kabahayan, pagkamatay ng ating kababayan. Yes, no? at posible yung paglubog ng Paglubog ng ating mga lupa at komunidad, di ba? Po, yung mga coastal Dahil area. natural kapag mainit ang ating ating mundo, matutunaw yung mga Yelo. madadagdagan ang tubig Opo. sa dagat at maraming lulubog. Kaya nga po, a week ago lang yung singlaki, 3 times ang laki sa New York, yung isang malaking tipak ng yelo sa Antarctica ay gumalaw na, no? Humiwalay na do sa isang kabuuan ng mga yelong nandyan. Kaya ibig sabihin yan, saan pupunta yun? Matutunaw at matutunaw yun kasi hindi na siya bahagi ng isang permafrost na naka-imbak dyan. So, Ayun. kaya worry tayo. Kaya very super critical, no? Yung pag-uusap kasi if they still wanted na hindi maging seryoso at walang gustong abutin, ay talagang ilalagay po tayo sa malaking kapahamakan itong Opo. mga leader na Kailangan mag-uusap-usap. ng taong bayan na talaga ang kumilos. Apo. Kasi kung iasa lang po natin ito, 28 na. 28 years na katapos yung mga government officials, mga leaders natin hanggang conferences lang. Usap-usap lang. Usap-usap lang. Kaya kinakailangan we have to take action. Tayo mismo. We have to take action. Yes. Ay di ba yung may kasunduan ng una na maliban dun sa pagbawas ng mga carbon footprints natin, bawasan yung init ng mundo, ay mayroon din parang reparation o parang bayad doon sa mga mga naapektahan. Kasama po yan doon sa mga Pero wala yatang natupad. Nung nakaraang taon na Kamar ay meron na mga pangako, no? Yung mga tawag natin mga rich country, no? Yung pangako na yan amounting 100 billion. Pero wala pang, kumbaga sa batas ay wala pang IRR. Paano makukuha, no? Ayun, no. Pero maliit pa po ang halagang ito kasi sa laki ng damage Yes. na taon-taon na na-accumulate, no? Kung naalala nga ni Father Momo yung nangyari nung that was 11 years ago. Yung isa sa pinakamalaking nangyaring sakuna ngayong taon na to ay nangyari sa Libya na 10,000 people ang namatay. Opo. Last year, yung Pakistan, 30 million affected families ang nasalanta. So, yung amount po ng ganyan ay kulang to rehabilitate yung ating mga community and to develop pa yung ating yung paano pa tayo mabubuhay. Kaya gusto talaga natin mas malaki, mas kumbaga yung pera naman na ibibigay nila hindi ito tawag dito na parang tawag dito na may na Hindi ito charity. This hindi is charity. out of justice. It's out of justice. And that's the reason na kailangan na yung mga ating leader ay to have a clear conscience na magsuportahan tayo. Otherwise, the humanity at stake Yes. sa sitwasyon natin. Ayan. Dahil panahon ito, di dapat magkanya-kanya. Opo. Dapat ay... This is the time na dapat tayo magkaisa talagang mag-take action. Hindi lang sa salita, hindi talagang sa gawa. Yes. At Okay. kinakailangan na po talaga yung mga sa barangays, isang tabi na ang politika, magkaisa na po tayo ngayon. Kaya kahapon gusto ko sanang
No, the other day, gusto kong sanang ilatag kay Kapitan Harold yung plano sa pagtatanim ng mga bamboo, paggawa ng mga bamboo nursery sa paligid ng Mayon Volcano. Ito po ang isa sa mga very concrete na invitation ko na sana mayroon na po kaming mga itanim ng at least 500 pa lang. At least pasimula na po 'yon doon sa SM sa Santa Misericordia. Opo. Na tapos marami pa kami ngayon naka-imbak na bamboo nursery ng Mary Sealing Sanctuary. Gusto ko po palaganapin ito. Na at least yung baha o saka mga dating yung former quarry sites ay talagang mataniman, and then hindi lang ito pang anti-erosion kundi carbon sequestration din. Di ba Kalari? Yung bamboo magandang carbon sequestration, tapos binabalak din po namin yan sa Albay West Coast na maisaayos po ang mga mangrove plus yung seagrass, kasi ang seagrass isa din sa mga napakagandang carbon sequestration na kung saan masisequester natin yung too much carbon emission. Dapat pala magkasama sa kanong bakawan. Opo, actually, Kasama. kasama po yan dun sa binabanggit ng, kumbaga, how will repair yung ating ecology, no? Isa yan po yung binabanggit na rehabilitation ng ating forest, reforestation kung tawagin nila, yung mangrove restorations. At yung mga binabanggit ni Father ay also includes na para po yung to lower yung carbon emission, kasama yung mga ganyang mga proyekto. At dapat po talaga kasama sa mga planning development na i-include yung mga ganito, no? At i-discourage yung mga harmful project na nagpapalala pa ng ating klima, no? Kasabay po ng siyempre ng malawakan na tawag po natin yung energy transformations, no? Yung itong, kasi alam naman po natin ang pinakamalaking culprit dito sa pag-init ng planeta natin ay yung paggamit ng fossil fuel. At ang isa sa solusyon talaga dyan ay yung mabilisan pagtatayo ng mga renewable energy dito sa bansa. At yung nabanggit ni Father, yung dito sa probinsya ay may mga indigenous renewable energy source na magagamit. Yung thermal plant. At magagamit po natin yan. Hindi po kumbaga kung maghahanap po tayo ng resources, nandito lang po sa atin, no? Hindi po tayo kailangan mag-import. Ang kailangan po lang natin ay yung will na gawin po natin yung mga proyekto, no, na ito na makakapag-sustain ng development ng bayan at ng ating buong probinsya, no? Ayun. Opo. Okay, mga kaibigan, kami ho'y magbabalik. Mayroon lang tayo munang mga padadaan ng ilang hanap buhay, mga kababayan natin, oras natin, mga tuga, at saka yung mga napakinggan nyo po ng mga impormasyon, ay atid po sa inyo ng mga may nasunod. No alcohol ang gali, kaya bubbly sarap for everybody. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Trias o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldao, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldao, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may Active Clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB, an Exciting Bicol Pastores 2023. Exciting Bicol Pastores 2023. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2023, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2023. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahilingkan sa indang mga abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog ng 8 minuto sa paagikan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer, mauli ng 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Destiny Street Dancing, 10,000 pesos.
Best in Costume, 10,000 pesos. As in Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2023. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, as in Radyo DZGB. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P! Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishop Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa mga payaba akong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ta. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alright, mga tugang, balik po tayo sa ating palatuntunan ngayong pong umaga. Dito sa palatuntunan Boses kang Kapalibutan. With Padre Momoy, at saka si Sir Larry Pascua. Father? Bagay pa, pagpadagos na po kayo ng Tibino pundot sana po talagang yan sa kapangapunan po ni Pope Francis na mag-ibitan na kita sa fossil fuels. Katapos, nagkataon man po na iglesia sa Albay, igaw kitang dakulaon na renewable energy source, ang Bachman saka ang Tiwidyo Thermal. Napiprevent lang kita dahil masyado ini napapakinabangan niya ito po dahil sa ipiralo. Ano ang ipirang anong ipirang kuya na yan? Mas magayon siguro mapalawanagan ta pang diit ang mga tao manungod kayan tangan saka nakulog kita mga congressmen na tibaan kung mabaliktad na ang ipiralong iyan. Ano po ang Kalari, ano po ang masasabi mo tukong dito sa ipiralo katapos kung paano ito nakakahalang na malawakang pagiging imbuelto ng government sa pag-develop nitong mga renewable source of energy?
Father Momoy, no, actually yung IPIRA law ay kumbaga nag-giveaway, no, para yung mga private investor at corporations ay siya ang pangunahing in charge sa ating energy development. From generation to transmission, distribution, Opo. saka supply So, and power. na basically, na dati po ay malaking papel ng ating gobyerno para ensure. Kasi po, alam naman natin na ang kuryente o enerhiya ay basic, no, sa atin, sa ating buhay, no. Yeah. At It's actually a part ng basic human rights. Opo, no. At very crucial 'yan kasi kung gusto natin ng mas sustained na development, kailangan mo ng enerhiya, no. Unfortunately, nung naisabatas ito, kumbaga ibinukas nga ng ating gobyerno at nawala yung papel ng ating ng pamahalaan. Kaya po paano yung proteksyon sa mga consumers? Paano yung mga mahihirap talaga? Tapos paano naman maipapasok natin diyan ang parents patrie? Na ibig sabihin, yung mga taga rito, yung pinakamahal na kuryente. Yun po talagang ang dapat nating ipanguna bilang fundamental po na ano magiging papel ng gobyerno in ensuring yung basic service, no, sa kaugnay sa kuryente. Kaya po malaking talagang kumbaga pangangailangan para repasuhin itong batas na to at ilagay dun sa sentro ng diwa ng para sa batas na to yung papel ng gobyerno. Kung yung pananaw mo Popoy na yan po talagang dapat, no, yung ating pamahalaan ay yung mga resources ay panghawakan niya kasi yan yung kanyang magiging instrumento to ensure yung development, no. Kung iyan ay ibibigay niya sa mga negosyante, kaya nga po dito sa bansa natin ay napakamahal na mga kuryente, no. Dito sa Albay nabalitaan ko kahapon ay 18 ang per kilowatt. Talo nyo pa po yung sa Manila na 11 pesos, no? Pero po, yung Meralco na napakalaki ng kanyang saklaw, na almost 5 million ang kanyang consumers, dito sa at yung kanyang mga resources, marami, no? Pinagkukunan, pero yung kuryente doon, hindi galing doon. Samantalang kayo dito, may kuryente kayo na dapat dito nyo gagamitin. Yun ang sinasabi ko. Ibebenta nyo pa dun sa mas malayo na dapat dito para kasi mas mura, no? Yun ang yun ang diwa. Pero yun nga, dahil nga sa diwa ng IPIRA, ang ano po nila dyan ay yung deregulation, privatization ng power industry natin, nauwi dito po sa pagkakitaan yung mga resources na yan. Binibigyan na lang ng royalty yung host, no? Parang 0.1 centimo per kilowatt, no? Yun. Kulang na kulang. Kaya nga sana nagustuhan ko yung pinupunto noon na magkaroon ng Bicol Grid. GRID, hindi Bicol GREED. Sige, magpalalim na po ako dyan, Father Momoy, no? Nandyan po ngayon yung dahilan bakit po tayo nananawagan ng rapid, just and equitable energy transformations, no? Kasi precisely po, ang renewable energy, kung gusto po natin fully ma-utilize siya, kailangan po may ma-democratize even the grid, no? At yung energy na yan ay should be used doon sa ating jurisdictions. Precisely. Kasi walang walang sense kailangan mo dalhin yung mga kuryente at ibebenta mo doon sa malayong lugar. Samantalang dito kailangan mo rin naman, di ba? So yung pong industriya natin ng ating kuryente dapat to talagang i-overall. Katulad yung EPIRA, kailangan mabago yan. Yung pong power generation sa design po natin ay dapat hindi lang nasa grid, no, kundi dapat localize, democratize, at yung pinakahuli po ay dapat ang may malaking control sa mga resources ay mamamayan. Kasi po pagka ang Aleco, Soreco, Cadureco, Soreco, mga cooperative ito, pero hindi naman tunay na kooperatiba.
Mga distributors lang Opo, negosyo rin po kasi ang bumibili touring. din. Opo, bumibili din sila Bumibili. at kaya nga po bumibili sila, ibebenta nila, may consciousness sila na dapat may return of investment. Saka daming patong. Kaya po ang sabi ko nga ang pinaka dapat may malaking papel sa pag-aayos nito ay yung mamamayan, kasi kung wala siya sa kapangyarihan para disenyohin yung pinakaangkop para sa kanya, lalo rin po siyang malalagay sa alanganin. Hindi po talaga natin mabibigay yung tamang benepisyo ng renewable energy sa mga tao kung nananatili sa kamay ng mga naghahangad ng negosyo. Sana nga may manguna na amyendahan yan. Kasi 2001 pa na-enact yan, di ba? Paano 2001, pag-aminda na nito? Paano pag-aminda nito? Hindi po ako abogado, Father Moe, pero doon po sa kailangan po may magpasa ng mag-sponsor ng bill for amendments, no? At alam niyo naman po may mga bilang o 2/3 para maaprubahan 'yan, o may dadaan sa mga public hearing. Pero dami ding mga Bicolanong congressmen. Opo, pero kung hindi nila interest, hindi walang mag-i-sponsor, no? Tatanda mo. Kaya panawagan po sa ating mga magigiting na mga congressmen. Tingnan nyo naman po ang pangangailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa probinsya ng Albay, sa iba pa mga probinsya ng itong Bicol. Kaya sana po dami-dami nyo po mga Bicolano, mga aram ko na mga oragon man kamo. Kaya kinakailangan po gumalaw na pa tayo lalo. Kasi ang pinupunto natin dito sa climate change, kinakailangan po talaga may pasok na ito. Itong panawagan po ni Pope sa kanyang Laudate Deum na itong pinupunto din ng COP28. Dapat dito mawala yung one rate, one grid policy pagkatapos yung pagbabawal sa gobyerno na gumawa ng planta. Opo. Yun ang pinakamatindi. Kaya nga pinag-usapan, kahit yung plano ni Presidente na maglayo ng nuclear energy, parang di mangyayari because of the EPIRA law. No, pero dagdag pa po, kasi po yung may pass-on provision, ibig po sabihin, yung kahit na po palugis, kumbaga kahit mataas ang presyo, na bili nila, at hindi sila po magsasakripisyo yung mamamayan, no? Kaya ipapasa lang nila yung may halaga may pass on. Pero dagdag to Kamomoy, no, yung nabanggit mo ba na kailangan na ng ating mambabatas, no, na kasi po talaga hindi priority, no? Hindi po, bagamat sa uling State of the Nation ng Pangulo ay binanggit niya yung importance ng renewable, pero hindi niya kinokonek yung problema diyan sa usapin ng EPIRA na may malaki ring papel, no? Kasi nga yung binanggit ni Ka Mario ay yung mga power generation natin na mga nakadepende sa mga fossil fuel, hindi po yan po yung kanila pong pangunahing interest. Katunayan po sa Department of Energy, until 2050 mananatili po ang lahat ng mga fossil fuel project po, no, or facilities na gumagana. Kaya ay na yan, too late na po yan, kasi yung sinasabi po ng science, dapat ay mag-decarbonize tayo o baguhin natin yung ating mga pinagkukunan ng energy magmula pa po ng sa darating na 2030, no? Pagsimulan na po natin, at yung fully carbon dapat sa 2050 totally dapat ay wala na, no? Oo, carbon neutral na kung tawagin. Yan po yung yung challenge. Pero kung ganun po ang buong plano, hindi po talaga natutugon, no? Kaya nga po nalulungkot tayo. In fact, ang ating Pangulo ay hindi sasama na doon hindi na pupunta doon sa Conference of Party, no? Nabasa ko kahapon sa dyaryo, nagulat din ako kasi itong yung unang balita ay talagang high level Philippine delegate yung isasama, no? At pupunta doon. 237 sila. Opo, eventually po kahapon
nagsabi na hindi na sasama dahil nga ipa-priority yung mga ating kababayan na mayroong pong dun sa Yung 17 na hijacking seafarers. seafarer. Hindi na importante rin po 'yun, no? Pero alam niyo po, yung ating hinaharap sa climate crisis ay intergenerational no? Ibig po sabihin, kung nandun ka, pangunahan mo, yung magiging epekto nito, mas malaki, mas mahaba, no? Yun po yung ating kinalulungkot. Kasi kung wala po ang ating malaking leader na nasa sa ganyan at mangunguna, wala po talaga kaseryosohan. It shows na hindi seryoso dito sa ating That's really unfortunate. Opo. Yun po yung ating Kaya po, yung ating gobernador na nandun, siyempre, gusto po namin ipaabot sa inyong suporta, no? At kumbaga, itindig nyo yung bandila ng mga albay, no? At ipanguna natin yung interest po ng mamamayan na itulak po yung pinakamas mabilis na pagpapalit ng mga energy mula sa fossil fuel papunta sa renewable energy. Lalong-lalo na sa atin ngayon, na nandiyan na. Ibang probinsya, ibang mga regions, maghahagila pa sila. Sa atin, nandiyan na. Ang kinakailangan lang, political will na isaayos ito. Actually, nandiyan lang talaga ang problema. No? Yung parang pagka tao o tubo, no? Bayan o negosyo. Yan po yung parang mga dapat talaga natin itanong, ano ba talagang gusto natin, no? Do we still protect yung profit, no, over the people and the planet? Yan po yung ating problema. Sana, di ba? Mayroon tayong generation dito ng power. Sana yung sobra, yun ang pagbili. Yan po, yan ang dapat, di ba? Kasi walang rason no, na ibenta mo tapos wala kang gagamitin dito, kaya brown out. Kaya nung isang araw doon sa barangay ni brown out, ano ba yun, di ba? Hindi yatang hindi ko maisip anong klaseng lohi kayon. Talaga mahirap. Mahirap talaga maintindihan na tayo mismo na talagang pinanggagalingan ito. Pero ang problema, yung mga carbon, yung mga coal, galing din dito sa Albay. Yung galing din yan sa Batan Island. Yung mga coal na ginagamit doon sa Masinloc, Zambales. Actually, may mga ilan nga tayong minahan. Mayroon ngayong bago, Father. Mayroong gustong magmina doon ng coal sa Catanduanes. Kaya nga tumindig na yung diocese doon sa nananawagan sila na bakit parang hindi muna i-implement yung ordinansa na nagsasabi na dapat mining free zone ang Catanduanes. Yan nga po kasi talaga po doon ka po sasama ng loob at magagalit kasi po yung mga proyekto na alam na po natin na nagpapalala ng krisis sa klima, siya pa rin namang pinatutupad, no? Mahirap po pagka ganyan talaga, hindi tayo aahon, hindi tayo maliligtas pagka ganito yung ating mga leader. Kaya nga po si Pope Francis sa dismayan niya nanawagan na siya sa mamamayan, no, ng buong mundo na magtulong-tulong. Kaya nga po itong Global Day of Action po, no, doon ko na po isa yan. Yung Global Day of Actions, ito ay panawagan ng lahat ng mamamayan sa iba't ibang bansa na kumilos at i-pressure, no, yung ating mga gobyerno at iba pang mga leader sa iba't ibang bansa na gawin na nila, seryosohin na nila. At dito sa Pilipinas napakarami na mga lalahok po na ating mga bayan, no? Sige nga, kung pwede ba pa-plus, Jerome? Jerome, paki-plus nga natin yung yan. Global. Yan po yung mapa, no? Pero po dito sa mapang pong ito, hindi po nakasama yung mga logo ng mga coordinating committee, no? Katulad po ng CBCP NASA. Ang kaya pala si Bishop Ambo
May panawagan May din. panawagan po. May sulat po akong nakuha mula kay Bishop Colin Bagaporte, no? At Bagaporo. Kay Bagaporo at kay Bishop Father Toby Labiao. Labiao na ang mga Caritas at diocese ay dapat lumahok, no? Kasama din sa mga organizing committee nito ay yung Philippine Movement for Climate Justice, Philippine Miserior, at yung iba't iba pang grupo na bahagi nung pagtutulak ng ibaba natin yung greenhouse gas emission ng ating bansa. So, yung mga lalahok na bayan mula po sa Apayao, Tugigaraw, no? Luna, La Union, San Pedro, La Union, Pangasinan, Sual, Pangasinan, Labrador, Pangasinan, Masinloc, Zambales, Santa Cruz, Zambales, Malolos, Bulacan, Bataan, Antipolo, Pililla, Batangas City, Mauban, Pagbilao, Atimonan, Quezon, Labo at Jose Panganiban, Camarines Norte, siyempre yung Legazpi City, no? Palawan, Masbate, Iloilo City, Bacolod City, Toledo City, Cebu City, Naga City, Tabango, Leyte, Ormoc City, Tacloban City, Cagayan de Oro, Kauswagan, Maasim, Davao City, Malita, Misamis Oriental, Iligan City, Tangub, Bukidnon, Pagadian, Zamboanga. Actually po, ang ini-expect po natin ay aabot ng 1 milyon na mga Pilipino ang sabay-sabay ng action. At dagdag pa po niyan, humingi tayo ng suporta sa CBC Pinasa na lahat ng mga parishes ay patunugin po ang kampana. Simbolo po na dapat magising ng ating In solidarity. Kalampagin na natin. Para po ang ating gobyerno. Ito po yung pinaka, kumbaga, humble action na gusto natin maiparating sa ating pamahalaan ng mamamayang Pilipino na laging nasa bingit ng peligro dahil sa mga pumapasok ng mga extreme weather event ay proteksyonan ng ating pamahalaan at ipanguna yung interest natin dito sa usapin ng paglala ng krisis sa klima. Kaya ito po ang implikasyon kung bakit dinidiscourage namin ang pagbibenta natin ng boto. Pero yung nakaaraang eleksyon sa barangay, very disastrous, na salamak ang bintahan ng boto, salamak ang bilihan ng boto. Di ko naman laman kung ano pa ang gagawin natin. Kaya kung minsan nahirapan din tayo manangil sa ating mga government officials. Kaya sana po sa panawagan na ito, talagang maging matatag po tayo at maging sa panawagan na ito na talagang ang ating mga government officials ay magka-interest sa mga interest ng taong bayan. Banggitin ko rin, Father Momoy, no? Yung actually po magkakaroon ng isang press con. Yung mga kasama po natin na nandun na po sa United Arab Emirates, no? Na dumadalo dito sa Conference of Party. Sa December 7 po, may press conference na gagawin. Actually, gusto rin natin na ang ating governor ay makasama dito sa press conference na to. At kung pwede, ma-host dito, no? Dito sa DCGV at para ma-amplify po natin at maipakalat po natin yung mga mensaheng yan, no? Bibigyan ko po kayo ng link kasi naka-zoom lang po yan, no? Yung ano na yan, pero yung talagang physical face-to-face ng press conference ay magaganap po sa Quezon City sa may Mung Thai Restaurant along Malakas Corner Matalino, no? Ito po yung malapit sa Quezon City Hall. At sa press con na yan ay dadalo po dyan, iniimbitahan po natin dyan si Bishop David Ambo, no? Si Professor Dean CBCP. Si Professor Dean Opreneo ng School of Labor ng UP, si Attorney Aaron Pedrosa ng Secretary General ng Sanlakas, at yung ating mga kasama na nandun sa UAE, si Lidi Nakfil, no? Ang convener po ng PMCJ
at kasalukuyan pong international coordinator ng Asian People's Movement for Death and Development, at si Ian Rivera po ang national coordinator ng PMCJ. No, kaya po magiging malaking press con ito dahil yung araw na po na yan po yung pinaka nasa halos nasa N ng COP28 po, at gusto po natin na yung pagkilos po, yung Global Day of Actions talagang global po, mula Latin America, yung mga kasama po natin sa Africa, sa Asia, mula po sa Vietnam, Laos, Bangladesh, India, yung Japan, no? Thailand, Indonesia, at syempre dito sa Pilipinas, maging doon sa mga European at United States, may mga samahan at mga kasama po tayong kikilos, no? Kaya po it is a concentrated effort, no, to push yung ating urgency na gawin na natin yung nararapat, at yung pinaka dapat nating gawin ay yung mabilisan pagbabawas, yung rapid, equitable, just energy transitions. Yan po yung ating isa sa mga hinihiling, pero ang mensahe po ay dapat kumilos tayo, manindigan tayo para po sa hustisya sa klima. Yep. Sabi ni Sir Jobin Ante, full support daw siya from Boston, Massachusetts. Proprietaryo siyang taga Legazpi. Diba? Very good. Alright, sandali lang po mga tugang. Oras na to, alas 10:33. An oras hatod sa Indocal, Climex Forte. So Climex that- Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tayo na sa EO, EO. Tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO. Sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO. Iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, nin maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugkos, harmonia, ipagtinarabangan yan mga libongenyo para sa padagos na pag-asenso.
Gilayon, ini po si Ding Olivares. Magpapadagos niyan kayang serbisyong may malasakit sa libongenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ta. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ng Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabot. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, Mayor no dekat. Ang kalbigang ko lang ginamahigos. Ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang ulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo, pag-uswag, mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadaba sa kabusta pulang genyo. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at Sharmila
Sharmila Printing Press Legazpi at gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ipinapaisi kan manihamiento kanaleko na magkakaigwan ng district elections sa Junta Direktiba sa maabot na Disyembre 9 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada syudad o munisipyo, iyo ang mga minasunod. District 1, Tiwi, Tiwi Central School, Macalaya Street, Tiwi Albay. Malinaw, Malinaw Central School, Poblasyon, Purok 2, Malinaw Albay. District 7, Ginubatan, Ginubatan East Central School, General S. Simeon Ola Road, Ginubatan Albay. Hubilyar, Hubilyar Central School, Kalsada, Hubilyar Albay. Piuduran, Piuduran East Central School, Piuduran Albay. District 4, Rapu-Rapu, Rapu-Rapu Central Elementary School, Poblasyon, Rapu-Rapu Albay. Legazpi Port, Legazpi Port Elementary School, Aguinaldo Street, Legazpi City Albay. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembros konsumidores kan Aleco hanggang petsa 10 kan Setyembre nguya na taon. Dai pwede ang pagbota sa paagi ng proxy o bako itong mismo ang nakarehistrong miyembro. Magdala ng anuman na ID, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, as iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa inyong persona. Ang borutuhan mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na makandidato pwedeng magkuanin kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa opisina kan Aleco sa W. Vincent Street, Old Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sa Nobyembre 29, 2023. Na makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer plaza, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmiro Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Kaloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa perky ang mood. Cali, bubbly ang sarap. Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, Bobby Cali. Feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Alright, balik po kita, Father. Ang haba ng commercial natin. PPC Silbag number 1 ta sa to nakakarga. Alright, diretso na po kita. And siguro, may dagdag pa si Sir Larry na mga gustong ipakabot sa mga kababayan natin. Sige po, Kamario. No? Una po, iniimbitahan ko po ang ating mga kababayan dito po sa bayan ng Legazpi na lumahok po dito sa Global Day of Actions. At kami po nandito, makikita nyo, magtitipon-tipon po sa may katedral ng umaga ng 6 o'clock. At hoping na magkaroon po ng Holy Mass po dyan. Dedicated po to share the Laudato Deum, no, yung message po ni Pope Francis sa atin. At pagkatapos po niyan ay pupunta po tayo dito sa may Peñaranda Park, no, para naman po ipanawagan sa ating national government yung ating pong hangarin na ipatupad na po yung mabilisang pagsasagawa ng mga renewable energy sa buong bansa, no.
At dito po sa ating probinsya, actually kahapon po ay nakausap ko po ang ating planning officer na si Mr. Arnold Unrubio. At they are very much interested and hoping na magiging marirealize po natin yung ganitong hangarin. At kaya po nagkasundo po kami na magbuo po tayo ng technical working group, no, para po magkaroon ng tawaging scoping, no, at ma-identify natin saan ba ang mga possible renewable energy sources dito Mga sa ano yun? probinsya. Mga anong energy sources yun? Iba-iba po ang pwede. Meron pong wind, meron pong solar, meron po syempre yung geothermal na meron na po dito, at baka meron pang mga iba pang steam. Hydro na po na ano yung current? Ano yun? meron ang isang technology, Father Momoy, yung tinatawag nilang ocean energy. Ocean may energy. wave, may tidal, no, current. So po may mga may apat na tipo na enerhiyang pwedeng mapagkunan diyan, at malaking energy sources po ang solar. Sinasabi ng DOE po diyan, no? Wind. Kasama syempre yung solar, no? Yung wind, ano? Sa solar naman po, Father Momoy, in fact, napag-discussan natin kung yung pong yung Kapitolyo lang po, yung itong harapan ng building lang, ay umaabot daw ang kanilang bill sa almost 100,000 pesos. Wow. Alam niyo po, sa isang buwan, no? Ang ibig lang po sabihin niyan ay ang Kapitolyo po ay eligible na at pwedeng mag-apply doon sa program po ng DOE na Green Energy Option. Ang ibig po sabihin niyan, para po tayo mabawasan natin yung mga coal dependent or yung kumbaga yung market ng mga fossil fuel, ay ang kunin po natin na mag-supply ng kuryente ay mula sa renewable energy. At posible po, halimbawa po dito, geothermal energy, pwede pong, yan po ang option na yung kuryenteng na puproduce ng geothermal dito, yun ang bibilhin. Kaya direktang isusupply ng... Papasok pa kasi sa WESM, di ba? Opo, yun din po ang mekanismo. Ang WESM din mismo ang magsasabi, itong kuryenteng to dapat dalhin dito. No? Para po, at yun po yung ibig sabihin niyan, mas mura po yan. No? Kasi yun po yung yung basis po ng parang i-direct ka nila dun sa One time nandun ako sa ADC sa Bacman. They were willing to sell the 5 pesos per kilo. Kaya po yung mga malalaking consumer, no, yung pong katulad ng Kapitolyo at yung mga iba pang mga dito, posible yung mga simbahan or kaya yung mga ospital, diretsang bumili lalo na mag-avail po ng green energy options. Ang gusto po natin diyan, bawasan po yung market ng mga fossil fuel. Kasi po pagka sila ay wala ng market, hindi na sila magiging competitive, no? Yun po yun. Kaya nga, di ba, pwede naman talaga, that's a very good challenge for, at least doon sa amin, yung Mary's Healing Sanctuary, partly solar na. Opo, kaya nga po, yung mga option po. Yung Redemptorists, matagal nang nag-solar. Marami pong simbahan na may ganyan po. Ang alam ko, ang Haro sa Iloilo, Haro, Iloilo, may ganyan na rin po. Meron din po sa may San Carlos, sila Bishop Alminasa, meron din pong ganyan. At yung maging sa Lucena, meron po silang ganyan na... Yung St. Raphael Church natin, ito. Ito konkreto, itong panawagan na nagre-respond tayo sa panawagan ni Pope Francis, Laudate Deum. Katapos, imagine kung mangyayari sa atin yon, yung solar, yung wind, yung hydro. Imagine kung mangyayari sa atin yun. Pwede dito sa atin ang mga renewable source of energy. Tama po ka, Father Momoy. Actually, napaka-abundant ng ating naiinggit nga sa mga ibang bansa sa atin sa dami ng renewable energy na pwedeng gamitin dito sa atin. In fact, may isang engineer ako nakausap, mga German engineer na sa kanila kasi may 4 na buwan hanggang 6 na buwan na walang araw.
So, nag-aano sila, kayo napakaswerte nyo, pero bakit walang konti ang mga renewable energy nyo? Yun po yung ano. Kaya dito sa atin, yung binabanggit mo kanina, Father Momoy, yung will, no? Bagamat tayo nag-i-initiative na yung ating mga institusyon, mga sarili natin na building, gusto natin i-solar, pero mas dapat po yung ating pamahalaan mas maging agresibo at gumawa ng mga batas para po mas mapalaganap po ito, no? Mas mapalaganap at maitayo yung mga pasilidad na lilikha talaga ng isang sustainable na energy. Sana ang isang kwamba dyan natin yung reverse metering. Reverse metering na Yung sobra mo, bili nila. Po, yung po sa net metering po, ganyan po yung idea niyan, pero unfortunately po napakahirap po mag-apply. Pinapahirapan. Kasi nga po pagka parang lalabas ikaw ay power generation na rin, no? Kakompetensya ka ng distribution utility. Yun ang problema diyan, no? Kaya nga, pero lahat po yan may solusyon. At ang solusyon, kung mangungunang gobyerno natin, kayang ipatupad yung 100% renewable energy, no? Ang solusyon, yung climate change, lifestyle change. Kasama po yung lifestyle change. At kailangan talaga ng isang pagbabago ng sistema, no? Hindi yung ating sistema ng politika na sariling pamilya, bulsa at interes ang mauuna, kundi sistema na magpapaahon talaga sa atin at magtitiyak ng ating pag-unlad. Yun. Opo. Okay. Father, maganda itong mga usapan natin, kaya lang. Oo nga, ang bilis ng oras. Kulang oras natin. Okay. Dapat, kaya nga ginawa na natin itong parang series. Yung natin is December 9. December 9 po, no? Dito po, pumunta po tayo din sa Cathedral, no? Diyan po tayo magkita-kita. At magkakaroon po ng misa dyan. Hinihiling po natin kay Father Eric na magkaroon ng mass, no? At kila Father Jem, no? At tumawag din tayo kay Bishop Joel, sana at may sulat po kami ni Father Momoy sa kanya na nagre-request kami na sana ay suportahan niya, suportahan ng diocese ang pagkilos na to nang sa ganun mas maging epektibo at marinig po ng mga kababayan natin. Na po. Opo. Okay, Father, tabi. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng biyayang binibigay mo sa amin. Lalong-lalo na po dito sa probinsya ng Albay, na pinulong-puno mo ng mga renewable source of energy. Yung geothermal at saka iba pang possible na pwede pang gawin ng paraan. Kagaya nung possible yun, yung Buena Vista, yung binabalak noon na wind energy doon sa papuntang Horoan. Dami-dami pong areas dito na talagang possible source of renewable energy. Sana po, Panginoon, i-inspire nyo, padala mo ang Espiritu Santo sa aming mga leaders, lalong-lalo sa mga congressmen namin, na sana mabago po ang kanilang interest, mabago po ang kanilang puso, na bigyan talaga ng focus ang interest ng mamamayan, ang interest para sa common home. Hinihingi po namin ito sa ngalan ng Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen. Alright, so kami po ay magpapaalam na pansamantala. Hindi po sa programa ko niyan po na pagkaaga. Sir Larry, salamat po sa pag-imbita muli ka Mario at salamat ka Father Popoy sa sayang kwentuhan po natin dito. Para Mamoy, salamatan pong maray. Salamatan po. Happy birthday, Gararay! Mar! Sa kuyang talagang maasahan na partner. At sa mga nagbumati po sa Facebook, sa Gabos na, pati di ko na kayo isa-isin, maraming salamat po. At sana ay marami pang birthday pagsamahan natin. Yes. Thank you very much po. At sa pangarap po, kanstuyang mga kaibahan sa technical side, Juna Police. Pagkatapos si Tricia Marilitana sa Production Assistance Center. Kasama natin si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa Newsroom, sina Angel at saka si Jenny Seriman sa DCGB News Online Facebook page. Kasama nito dyan si Jimbo Barrios. Sa inyo po, boss, thank you and God bless po. Salamat.
Success kan